Ako nga, ng mga nakalipas na araw, ng mga panahon, ng mga pagbaha dyan, ay talaga may nagbubuwis pa ng buhay. Ano ha? Yung isang mall nga natayo dyan eh. Yung tawag na sa may, bagitin ko, yung SM Sukat. Kapag ka tumaas ng tubig dyan, kawawa yung mga nagiging kasi mababa yung lugar. Ano ha? At yung ilog dyan, kung tawagin nila eh, Villanueva Creek, pa-letter S eh. Kaya sa halip na magtuloy-tuloy ang daloy ng tubig, umaapaw. Pasikot pa. Yan. Ano, at yung Parañaque River naman ay punong-puno na po ng burak at ng basura. Ayun. Okay na. Pero ngayon ho, gumagawa sa ng operasyon para mapababaw yung Parañaque River. Pakinggan po natin mga kaibigan ang amin pong istorya may kinalaman sa dredging sa Parañaque River at ang Villanueva Creek. Narito po ang aking report. Kapag umuulan, delikado ang mga lugar na malapit sa creek, lalo na kung barado na ang mga ito tulad ng mga basura na nagiging sanhi ng mga pagbaha. Kaya naman sa Parañaque City, isang solusyon ang naisip ng lokal na pamahalaan doon para matigil ang pagbaha at maayos ang daloy ng tubig sa Parañaque River at ito tinatawag na dredging. Meron mo tayong dredging ng Villanueva Creek kung saan ay nilalaliman mo natin yung creek para sa ganun mas mabilis po yung daloy ng tubig. Bukod sa pagpapalalim ng Parañaque River, mahalaga rin na maituwid ang Villanueva Creek na karugtong nito. Hugis S kasi ang creek na ito kaya mas nahihirapang dumaloy ng tuloy-tuloy ang tubig lalo na kapag umuulan. Napaka-importante kasi lahat po ng tubig galing sa District 2 dito sa lugar na to, bumababa po yan sa mga creek papunta doon sa Parañaque River. Para hindi na ipakontrata pa ang proyektong ito, bumili na ang Parañaque City Government ng sarili nilang equipment o ang tinatawag na spider. Ang purpose po niya ay higupin yung burak sa ilalim ng ilog para lumalim. Ang magsisilbi niya, i-desilt niya yung mga burak sa ilalim para lumalim ang ilog, para makuha lahat ng tubig dyan sa kalsada nang hindi kami bumaha. Sa mahigit isang taong dredging operation dito sa Parañaque, naging maganda naman ang epekto nito. Hanggang bewang. Ngayon hindi na. Mabilis na mag-subside. Bukod sa city officials ng Parañaque, malaki rin ang kontribusyon ng mga lokal na barangay sa naturang proyekto. Well, napakaganda rin ng Committee of Government. Very responsive sila dahil alam naman ho natin na sila po ang mga talagang directly affected. At siyempre, hindi magiging matagumpay ang dredging project kung hindi rin tumikilos at nakikipagtulungan ang mga mamamayan na nakapaligid sa Villanueva Creek. Pag-handle ng basura, yun na importante doon, no? Tsaka yung pag-maintain ng creek. Para mapakilos ang mga mamamayan, tinuruan sila ng tamang pagtatapon ng basura. Kung hindi sumusunod ay may kaakibat namang parusa. Una-una yung parusa ay no segregation, no collection. Hindi namin kukolektahin yung basura nila pagka hindi sila nag-segregate. Una. Pangalawa, pagka nagtapon sila ng basa na kahalo yung tuyo, pwede po silang kasuhan. At pwede silang i-penalize, community service, o pwedeng ikulong. Depende sa bigat ng kanilang violation. Hindi rin sapat ang tamang pagtatapon ng basura para ma-maintain ang proyektong ito. Kaya may maintenance din ang Villanueva Creek. Ang maintenance ng creek, yung riprap na nilalagyan natin ng bakod, yung creek para hindi mag-erode, hindi bumagsak yung lupa. Kasi pag nag-erosion, bumababaw na naman yung creek at hirap na naman lumabas yung tubig. May panukala ding ilipat ang may 3,200 pamilya na nasa gilid ng Parañaque River sa 4.2 hectares na relocation site sa Barangay Santo Niño. Ang mga ganitong proyekto sa bawat komunidad ay importante, hindi lamang sa kapakanan ng kapaligiran, kundi lalo na sa mga mamamayan. Kaya aksyon na! Kung hindi ngayon, kailan pa? Ako po naman si GEN, Jen Subarjaga. Ayun, action na! Kung hindi ngayon. Mga taga-Parañaque, ako sa tingin ko, mamamayan mismo dapat tumugon dyan. Ha? Kasi kahit anong gawin ng lokal na pamahalaan, kung hindi kayo tutulong, kayo din po mapapahamak.
Di ba? Yan ang nakakalungkot yan eh. Inaalis ka sa ilog para wag kang pinsala. Nung namatay ka, naku kasi hindi kami tinulungan ng mayor eh. Kasalanan Diba? pa ng Sinisi mo yun. government. Naku talaga naman. Okay na ha?